Magandang magandang araw sa ating lahat, saan man tayo sa mundo mga kababayan, nandito naman tayo sa George R Vlogs Sana po lahat po tayo ay nasa mabuting kalagayan Mabilis ng araw, 24 na so, Ang ating tatlakay ngayon o pag-uusapan ngayon ay tungkol po Sa pang-aagaw ng China Sa mga huling isda ng mga mga Pinoy sa Panatagsyol Ang tanong po sa isang pahayagan, nasaan ang Navy? or Coast guard? Yan po ang katanungan nila. Dismayado na ang progresibong grupo ng mga mangingisda sa panibagong panggigipit ng China sa mga Pinoy sa loob ng ating teritoryo na West Philippine Sea. Kasi wala doon ang mga otoridad ng gobyerno ng mangyari ang pang-aagaw ng isda ng mga Chinese Coast Guard. Ito po ay nangyari noong ikadalawa, ikalabing dalawa ng Enero ng utusan ng Chinese Coast Guard ng ilang Pilipinong may isda na isauli sa dagat ang mga nahuling takon shells sa panatag Scarborough Shoal or Bajo de Masinlok. Kahit ito po ay nasa loob na ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ay nako, talagang walang ginagawa na ata ang gobyerno, mga kababayan. Dapat may nakaistiri dyan na barko ng Philippine Navy or Philippine Coast Guard para sa ganun ay maprotektahan ang mga mayinis nating na kababayan, lalo na dyan sa West Philippine Sea karapat dapat lamang kundinahin na ang mga panibagong agresibong aksyon ng China laban sa ating mga mangingisda. Walang batayan ang nasabing bansa na pigilan ang mga Pilipino na makapangisda sa ating tradisyonal na pangisdaan. Tama po yan. Dapat wala pong pipigil wala pong makakapigil sa ating mga fishermen na mangisda sa West Philippine Sea kasi yan po ay ating teritoryo Yan po ang sinabi ni pamalakaya Secretary General Salvador Franz ngayong Martes Subalit anya kwestyonable rin ang kawalaan ng presensya ng Philippine Coast Guard o ang, ang anumang pwersang pandagat ng Pilipinas sa lugar. Noong mangyari ang insidente, maari sana itong maiwasan o napigilan kung aktibong nagpapatrolya ang Philippine Navy o Philippine Coast Guard sa ating karagatan. Yan po. Ang sabi po ni Salvador Franz Castro, and I quote, sa mahigit isang taon ng panunungkulan, may pananagutan na si Pangulong Marcos Jr. sa kawalang malinaw na plano kung paano protektahan ang karapatan ng mga mangingisda at ang pambansang soberenya. Yan po, quote, ang sinabi ni Salvador France or France, Pamalakaya Secretary General. Ang isa pang balita na ating tatlakay, mga kabayan ay ito po, retired AFP generals nakipagpulong kay Romualdez. Bakit kaya? Nakipagpulong nitong lunes ang mga retiradong general ng Armed Forces of the Philippines kay Speaker Romualdez na nangako nang pagpapatibay ang kanilang suporta sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa liderato ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Maganda po yan kasi may mga balibalita na ang mga retired uh, generals ay sumusuporta sa isang pag-aaklas pero ay ito po ay magandang balita mga kababayan. Ito ay sa gitna na rin ng mga kumakalat sa social media na ang mga retiradong general ang nambubuyo sa mga aktibong opisyal ng EAP para tumalikod ng suporta kay PBBM at ibagsak ang gobyerno sa pamagitan ng kodita. Nasa labing or 22 retiradong AFP Generals ang dumalo sa pulong na isinaayos ng PMA Alumni Association Association of Generals and Flag Officers Philippine Military Academy, Academy Retired Alumni Association at National ROTC Alumni Association Incorporated Pinaabot nila ang mga general Militeradong General Cairo Maldes na wala o manong katotohanan ang kumakalat sa social media na ang PMA alumni at iba pang grupo ng AFP retirees ang sumusuporta sa destabilization laban sa Administrasyon Marcos. Maganda po yan na balita mga kabayan para hindi magulo, hindi po ma-interrupt, hindi magugulo ang servisyong magandang serbisyo na ginagawa ng ating pamalaan lalong lalo na sa ating mahal na Pangulong Marcos. Inihayag naman ni Retired Mayor General Marlo Salazar, Vice President ng NARA, hindi sila pabor sa anumang pagtatangka ng destabilization laban sa gobyerno dahilan sa katatagan nito nakasalalay ang kapayapaan at progreso. So yun lang po mga kabayan. Salamat sa inyong lahat. At sana patuloy niyong suportahan ng George R. Vlogs. At huwag kalimutan mag-subscribe. At pindutin na rin ang notification bell para manotify kayo kung mayroon akong bagong upload na video. Salamat po ng marami. God bless.